What's up mga paps? So meron tayo ngayon isang customer dito. Tutulungan natin siya kasi ang problema niya, walang busina, walang flasher. So kahapon daw parang pawala-wala daw siya. Chinek ko yung battery niya. So ayun nga, walang voltahe. Ayan, wala, na-drain yung battery niya. Kasi nga, saan pandarin mo nga? Pandarin natin. Ayan. So pinapandar ko siya, baka kako na drain lang yung battery. Yun nga lang, wala pa ring voltahe na pumapasok dito sa battery. So chinek ko yung fuse, okay naman yung fuse. So isa din to sa pwede nyo i-check, baka kasi bumigay lang. Buong buo naman yung fuse nya. Makikita nyo naman dyan, buong buo. Yan. So walang problema yung fuse, ibig sabihin hindi dyan yung problema. So dinidak ko siya, pumunta ako sa charger. Yan, pumunta ako dito sa charger. So gamit ang test light, gamitin natin yung test light natin. Papanin ko lang yung test light. Pwede nyo i-test dito kung ano ba ang problema, bakit hindi nagkakarga. So ilagay lang natin yung isang terminal dyan sa ground. Ayan. So ang iti-test natin dito basically is yung yellow at saka white na wire. Yellow at saka white. So pag tinusok ko to, dapat iilaw siya. Ibig sabihin may binabatong kuryente yung stator. So sa yellow, good siya. Yung yellow na yan, yan din yung papunta sa mga ilaw. Ayan. So good. Pagdating dito sa white wire, ayan, ito tusok natin, white wire, walang ilaw. Pagdating dito sa pula, ayan, meron din pero sobrang hina ng ilaw nya. Dito sa puti, wala. Dapat meron yan, halos ganito din dapat ang ilaw nyan, ganyan din dapat. So bababa ulit tayo ng isa pa, pupunta tayo sa stator. Pagdating dito sa stator, click natin dito sa ground ulit, metal, yung test light natin. Tapos i-check natin isa-isa itong wire natin. So yung white, ito yung wala, itong yellow meron. So i-check natin yung yellow. Ayan, umilaw. So yung white, umilaw din. So dapat ganito rin kalakas yung ilaw nung puti doon sa taas para may pumasok sa battery natin. Yun nga lang wala. So ibig sabihin walang continuity, may putol sa linya. Yan. So chinek ko na tong socket, okay naman. Okay naman tong socket, malinis naman. So baka somewhere here dito may naputol siguro. Kaya ang gagawin natin, i-bypass na lang natin yan. So gagamit tayo ng wire. So ilalagay ko tong bypass wire natin dito sa white. Lagay natin dito para mapakita ko lang sa inyo na putol talaga yung linya nya. So yun lang muna, temporary lang yan. Tapos lagyan natin dito sa kabila. Ulit tayo sa kabila. Tapos ilagay natin to dito sa white wire. Okay, ilagay natin dyan sa white wire, yung galing din dun sa white. Saka natin i-test light ulit. So yung yellow okay na to, no? Umiilaw yung yellow. Itong white, ayun, so umiilaw na yung white ngayon. So tingnan natin yung red. Ayun, mas malakas na yung ilaw nya din ngayon, yung red. Okay, so pagdating dito sa battery, kung mapapansin ninyo, meron na siyang voltahe pero around 6.5 pa lang. Yan o, 6.7. Kasi nga na-drain yung battery. Na-drain yung battery kasi hindi gumagana yung, ayan o, maakyat na siya o, naka-idle pa lang yan. Na-drain yung battery kasi nga hindi nagcha-charge, walang pumapasok na voltahe dun sa charger. So i-rev natin konti. Yan. So okay na, ganun lang kasimple, no?
Huwag muna kayong magpapalit ng kung ano-anong pyesa. Importante, ma-check nyo muna isa-isa. Kasi sayang naman yung pera ng customer. Yan. So, yun ang ginawa ko din. Chinik ko muna isa-isa dito. Yung pala, itong puti, putol lang pala. Hindi umaabot hanggang doon sa charger. So, okay na. Meron na siyang busina ngayon. Yan. Pero siyempre, lowbat pa yan eh. Yan. Tapos yung flasher niya, meron na rin. Lakas ng tunog pero lowbat pa rin. Pero kanina as in wala talaga. Kasi nga bitin pa siya sa voltahe. Pero pag ginamit na to, mamaya maya magkakarga na rin. So yun lang po mga paps. Maraming salamat. Kung gusto nyo ng mga ganitong videos, huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Thank you. God bless. Stay safe.